Dahil sa magluluto kami ngayon maaga ako gumising para bumili ng mga ingredients. Hindi pa nakapaghihilamos at nakapagkakape at sumakay na ako sa akin Batmobile at humaruroot na papuntang palengke. Ayun nakarating na ako sa Trade Wet Market sa Calamba. Kung binili ay pusit kalawang paborito ni Boy Bakal dahil sa wala naman ako alam dyan binili ko na rin. Bumalik na ako sa aking Batmobile at saka lumipad na ng uwi. Mangunahing sangkap, tahong, alimasag, halaan, pusit, bawang, sibuyas, mais at isang buong butter. Kumuha ng malaking kaldero at lagyan ng maraming tubig. Isa lang sa apoy. Kapag nakakapaso na, unang lutuin ang alimasag, isunod ang tahong, halaan, hipon, mabilis ang laga lang. Pero pinakahuli ang pusit. Ihanda natin ang 3 kutsara na fried spices, 3 kutsara na pitong bawang, 3 kutsara na asukal, paminta at di mawawala ang asin. Sa mainiit na kaldero, ilagay ang isang buong butter. Isa-isang ibuhos ang mga pampalasa, ayan at pwedeng pid nang ihalo lahat ng nalutong seafood kanina at ready na ang only cat.